Republic of Korea Air Force at Philippine Air Force nagsanib puwersa sa air show sa Florida Blanca, Pampanga. May live report si Jasmine Gabriel Galban. Jasmine. CJ, matapos ang 3 dekada ay muling nasilayan sa bansa ang air show. At kung dati ay aircraft ng United Kingdom ang nasilayan ng ating mga kababayan, ngayon naman aircraft ng South Korea na kung tawagin ay Black Eagles. Nagsanib puwersang Republic of Korea Air Force at Philippine Air Force para sa makapigil-hiningang Aircraft Station Display Air Show sa Basa Air Base, Florida Blanca, Pampanga. Sa kabila ito ng makulimlim na panahon, manghang-manghang mga Kapampangan na masaksihan ng air show. Unang lumipad ang 4 na FA-50 Light Combat Aircraft na pagmamayari ng Philippine Air Force. Sinundan ng 8 T-50B aircraft ng ROCAF o mas kilala sa tawag na Black Eagles. Naging kaabang-abang ang air show nang magsama na ang aircraft ng South Korea at Pilipinas. Dahil sa masungit na panahon, mahigit 10 maneuvers o formation ang nagawa ng ROCAF. So due to the diverse weather in Philippines, it was quite difficult for us to perform our full display today. So we changed a little bit our plan. But we were still able to show you multiple fly past with our various formations. Enjoy sa panonood ang mga Kapampangan, lalo pat karamihan, unang beses nakasaksi ng air show. Okay naman po. At his young age na-experience niya yung mga nakikita niya yung mga eroplano, ganun. Ayun ang pinakamaganda, yung kasama yung mga aeroplano natin, Philippine. Sumisimbolo ang air show sa matatag na samahan ng South Korea at Pilipinas. Kasabay nito, patuloy na umaasa ang South Korea na makapag-supply ng mga makabagong aircraft sa bansa gaya ng FA-50. Philippine Air Force is our valued customer force to sell the more aircraft in the world. That's why we are here to bring the Black Eagle aircraft. Karagdagang multi-role fighter aircraft na bahagi ng Philippine Modernization Program na makatutulong sa air defense ng bansa ang nais na mabili ng gobyerno. And we're also planning to get a multi-role fighter. And the KF-21 is definitely within the picture of consideration natin for a multi-role fighter for the Philippine Air Force. Taong 1989 pa nang huling magkaroon ng air show sa bansa na pinangunahan ng Red Arrows ng United Kingdom. CJ, sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. nagpapatuloy ang Defense Modernization Program. Ibig sabihin, ito yung acquisition ng aircraft asset ng bansa. Sa ngayon ay merong mahigit sa 50 aircraft asset ang Philippine Air Force, kabilang dyan yung fighter jets, attack helicopter, utility helicopter, close support helicopter at inaasahan na within the year ay more than 20 na karagdagang aircraft assets ang darating sa ating bansa. Samantala, nilinaw ng Philippine Air Force na yung nangyaring air show ngayon ay walang gastos na nanggaling sa ating bansa o walang funds na nanggaling sa ating bansa, kundi ito ay pinondohan mismo ng ROCAF o di kaya yung Republic of Korea Air Force dahil itong air show na ito ay actually bahagi siya ng world tour ng ROCAF at sila ay nanggaling na nga sa bahagi ng Poland, UK at ng Egypt. At ang air show na ito sa Pilipinas ay last leg bago sila bumalik sa South Korea. CJ? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.